Hey guys, what's up? It's John Zeus and welcome back sa YouTube channel ko. So, medyo matagal na tayong hindi nakapag-upload dahil medyo naging busy tayo these past few days. And ang gagawin natin ngayon is first time ko is mag-unbox tayo ng phone na regalo sa amin ng mama ko. So, ito siya, Oppo A52. So, ang nakalagay dito is meron siyang 1050 pixel Neo display, 5000 MHz battery, AI quad camera, 18 watts fast charger. So, mabilis siya pag charge mo. So, ayan siya. Malaki siya, tapos mabigat pag binuwat mo. So, yun, buksan na natin siya. So, may resibo pa. So, yun. Ito yung mga laman ng box na inano natin. So, una is ito yung jelly case niya. Tapos, ito. Yan. Nakita nyo ba? Tapos, yung mga nakalagay is yung mga manuals niya, yung guidelines para sa phones. Then, ito. Then, ito yung ano natin, magic pin. Ito, guidelines din. So, tapos na tayo sa jelly case, pin. Then, next natin is yung earphone. Yan. Earphone. Yan. Yan po. Yung earphone. Then, yung adapter. Tapos, yung kanyang connector. Then, dito na tayo sa phone niya. Ito yung phone, kulay black siya dahil wala na siyang ibang available. Then, yung features na sa likod is, ayan. Quad camera. Tulad ng sabi ko kanina. Tapos, tanggal natin yung plastic niya para makita siya mas maayos. Ayan. Nakita nyo ba? Pasensya na, medyo first time ko kasi mag-unbox kaya hindi ako marunong. Yan. Buksan natin siya. Ito yung makikita. Yan. So, loading pa siya. Antayin muna natin saglit. Yan. Yeah. Yan yung ano niya, yung window, yung so may mga naka-install na rin siya ng mga apps na pwede mong gamitin. Taas ang brightness niya, so babaan natin. Yan. So punta tayo sa settings, check natin yung kanyang software version. So settings about the phone. So ito siya, device name Oppo A52. Color OS versions V7.1, processor Qualcomm Snapdragon 665, device storage 110 GB available, 128 GB total. So
ano na, malaki siya para sa mga hindi mo na siya kailangan salpakan pa ng memory card since malaki na yung kanyang device storage. Tas model CPH 2061 sa tapos Android version 10 tas RAM 6 GB. So sa mga ano dyan, sa mga gusto maglaro, pwede itong gamitin pang laro at the same time. Tapos yun, and so, test naman natin yung camera niya kung ano magiging quality. Yun. Pwede mo siya ano yun. Meron dito siyang parang 4 dots sa baba. Then, yung unang dot is, wait. Yan, 1 times lang. Kapag gusto mo siya i-zoom, next mo, 3 times. Then, pag yung pinaka-zoom niya is 5 times. So yun, malinaw siya pag kuha ka ng pictures. Pwede rin pala yun. So yun, kung pwede kang ano, pwede mo siyang kung kukuha ng pictures, eto. Yung bottom down or yung volume down, pag pinindot mo, pwede kang umano. Yan. So yan. So ulit, maraming salamat sa mama ko na nagregalo nito sa amin. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. Yun lang. See you sa sunod kong video.